Wala, nanay. Nag-vlog po muna tayo, nay. Ito po yung mga paninda po ni nanay dito. Oh. Yan po, may mga presyohan na po dito, no? So, nay, bilhin na po kayo, nay. May mga pagpipilian na po kayo. Sige po, nay, salamat po. Aluan yan, oh. Boss, magkano yellow pin mo? 160, boss. 160 po ang per kilo po ng yellow pin. Yellow pin tuna. Shoutout sa'yo, ate. Ay! Yan po, may mga presyo na po yung mga manok. Nakarepack na po siya. Naubos? Mga bagong dating po uli dito sa Malabon Fish Market. Mga panibagong dating po ng manok. Backbone tsaka wings. Salamat eh. Magkano na po kilo ng cream dory nyo, tay? 150. 150 po ang cream dory po. Per kilo po yan. 50 lang kalaki. Sariwa. 100 po rin ng per kilo ng tawilis. Ganda yan. Dulong. 250, 270 po ang per kilo po ng hito. Magkano yung matambaka? Tambaka, 180 lang. 180 po ang per kilo ng matambaka. Malaki na yan. Shout out! Let's go! Pareng! Shout out sa All-Star Mafia! Ay, talikay! Ano, maganda ba? Oo, Ang ganda ng hipon mo, bro. Ay, maganda rin, torsenyo, tsaka dimyasan, sariwa. Bangus. Maganda rin presyo, no? Bangus, 70 isa. Bangus. Pero dimyasan. Tagilid ka. 140 ang per kilo. Boss Lando Explorer. Meron dito, ano eh? Tardanks. Ilan? Ano ba, bibili mo? Sa akin. Ibabalik ako. Tropa ni Kabornok yan. 330, no? Oo, solid yan, pare. Sige. Ikot muna ako, ikot muna ako. Dali lang yan. Ikot muna ako, ha? Sige, sige, sige. Alright, so isang magandang umaga po at maulang umaga po sa inyong lahat. At shoutout po sa ating mga kababayan sa itong bansa po ng mga OFW. No, so nandito tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga presyuhan at sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Hello, nanay. Nag-vlog po muna tayo, nay. Ito po yung mga paninda po ni nanay dito. Oh. Yan po, may mga presyohan na po dito, no? So, nay, bilhin na po kayo, nay. May mga pagpipilian na po kayo. Sige po, nay, salamat po. Gachay na ba do? Aluan yan, oh. Boss, magkano yellow pin mo? 160, boss. 160 po ang per kilo po ng yellow pin.
Yellowfin tuna. Kwenta, madami natin kwenta. Yan, may mga tumpukan pa rin po. 50 po ang tumpukan. Kwenta ate, kwenta. Kwenta na si Kwenta dalawang ba niya? Boss, may kwenta na po. Sabi ko, bigyan mo lang sa akin yan para nakakulay sa balaw. No, tawilis po, 50 pesos lang po. Tumpukan po yan dito sa Malabon Fish Market. Ay, welcome to the vlog. There's a man dito rin. Kano yellowfin mo? 160. 160 po ang isang kilo po ng yellowfin. Thank you. Magkano sa yellow po? So, napakarami po namimili ngayong araw po ng Sabado dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, ate. Ay! Kararating lang. Yan po, may mga presyo na po yung mga manok. Nakarepack na po siya. Sakto, naganda. Naubos. Mga bagong dating po uli dito sa Malabon Fish Market. Mga panibagong dating po ng manok. Backbone tsaka wings. Salamat eh. Yan, may mga gulay din po dito, no? Tapos mga prutas din po. Ayaw, sumsupa daw. Kasi niya buwan na ina-ikukma. Yeah, may tawilis. Magkano kilo ng tawilis? 100 lang. 100 pesos po ang kilo po ng tawilis. Tapos may dilis din po. Yan, 80 lang. Salamat po. Magkano na po kilo ng cream dory niya, tay? 150. 150 po ang cream dory po. Per kilo po yan. 50 lang kalahati. Sariwa. 100 po rin ng per kilo ng tawilis. Ganda yan. Tulong. So, ang talong po dito ay kalahati po, 30 pesos.
So, sariwan-sariwa po yung mga isda po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, dito po may hipon po, 270 po ang per kilo. Yeah, vlog mo to yaw. 250, 270 po ang per kilo po ng hipon. Magkano yung matambaka? Tambaka, 180 lang. 180 po ang per kilo ng matambaka. Malaki na yan, oh. Sa iba, 250 yan. Thank you. Kuya, thank you. So, lalaki ng hipon, no? 350 po per kilo. Oh. Jumbo size. 140 po yung yellowfin tuna. So, ang dami pong bagsak ng isda ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Marami po kayong mapagpipilian. Shout out! Let's go! Reng-reng! Shoutout sa All-Star Mafia! Ay, talikay! Ano, maganda ba? Oo, Ganda ng hipon, ho, bro. Ay, maganda rin, torsenyo, tsaka adilyasan, sariwa. Bangus. Maganda rin presyo, no? Bangus, 70 isa. Bangus. Pero adilyasan. Tagilid. 140 ang per kilo. Boss Lando Explorer. Ah, meron dito, ano eh? Tardanks. Ilan? Boss, ano ba bibili mo? Sa akin. Ibabalik ako. Tropa ni Kabornok yan. 330, no? Oo, solid yan, mare. Sige. Ikot muna ako, ikot muna ako. Dali lang yan. Ikot muna ako, ha? Sige, sige, sige. Ang daming tao ngayon. Wala nga, matubal. Mabili pa kahapon. Go! Oo, mabili pa kahapon. Nasa gilid kayo. Maga pa naman. Hindi, 70 na lang. So ayun na po, no, nakita na po natin ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no, kung saan ay dumadagsa na po paunti-unti ang mga tao dito, no, na mga namimili po ngayon. So murang-mura po ang mga paninda po nila ngayon dito, mga isda sa Malabon Fish Market, no. Ganyan po ang sitwasyon po ngayon dito. So paki-subscribe na lang po si Boss Lando Explorer para lagi po kayong updated sa aking mga videos na i-upload. Pakipindot na rin po ang notification bell. So maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po.